Nano Babo Kabalen, kumusta kayo po? My name is Louie and welcome to Where in Pampanga. Nandito po tayo ngayon sa San Matias. Lalagay ko lang yung face mask ko. Siyempre for quarantine compliance. So nandito tayo ngayon sa San Matias. Pansinin nyo, ito yung Ningnangan. Sikat na restaurant to para sa mga dine-ins. Pero as of now, they turn it into a talipapa. And tingnan natin kung anong nasa loob. Pakita namin sa inyo kung ano yung mga mabibili nyo dito. So tara, pasok tayo. Yan, so kung mapapansin nyo guys, ito na yung pagbabago ng Ningnangan Restaurant. So before, this was the dining area. I'm sure marami sa inyo na nakapag-dine na dito. But as of now, it's a talipapa. Merong mga meat section. Meron tayong mga seafood section. Meron tayong dry goods section. Vegetables. And fruit section. So ikot tayo. Bibili tayo ng mapapalengke natin para sa bahay. And if you have any questions, leave them at the comment section po para masagot po ng ating mga management. So tara! So dito sa section na to guys, makikita nyo yung mga essentials sa kitchen. Like mga sausawan, cooking oil, kape, mga gatas, para sa mga pangbata din at chocolate drinks. Di rin mawawala yung mga favorite kanakakanin natin. Available din sila dito. Like yung mga leche flan, tamales, suman, ube. Sarap! May mga mailan din namang mga items for your toiletries essentials like sabon, pang disinfect at saka mga panlaba. So available din pala sila dito. So dito sa section na to tayo pipili. Actually gusto ko kasing magsinigang sa bahay, kaya kuha tayo mga pansinigang na ingredients. So siling pangpaksi yan, or tawag sa Kapampangan larang dagul. Doon na lang natin pakilo. Siyempre hindi mawawala sa sinigang ang kangkong, fresh kangkong. Ang kagandahan dito guys, so ang mga mapapansin nyo, mga vegetables natin dito or mga items natin are fresh from the market, and at the same time mga presyo nila ay halos kasing halaga lang ng sa palengke. Pero ang kagandahan doon, hindi na tayo kailangan pang pumila, or at the same time yung ambience dito guys, parang wala ka sa palengke. Malinis, well ventilated, at may social distancing. And so halos na kompleto ko na yung mga ingredients for sinigang natin. Isa na lang ang kulang, yung meat at sampalok. Tara, sundan nyo ako. Let's go to the meat section. $2.40 laman. Okay, bring po itong butol-butol pang sinigang. So nga pala, available din dito sa mga Ningnangan branches yung mga ready to cook. So meron tayong mga all-time favorite barbecue. So either chicken, meron din tayong pork barbecue na naka-skew na, ready to cook. Dito nyo lang po bibilhin. Pero pa doon, tara. Wow guys, chicharon bulaklak. Meron din tayo pang steak, pang tibong, and yung mga nilaga cut nila. So available dito yan. Wow, so lastly guys, available dito is yung kanilang mga seafood area. They assure na lahat ng mga tinitinda nila dito guys are fresh. Ayan. So like for example, meron tayong mga salmon. Ayan, may mga squid, tilapia, galunggong, tahong. Tara, dito pa. Ayan o, may mga sugpo. Look at this. Huge!
guys. Buhay na buhay guys. So, tara, magbayad na tayo. Right, so yun mga kabalen, if you're looking for a place, all-in-one, one-stop shop para sa inyong mga palengke needs, hindi nyo po problemahan yung parking dito. At of course, they assure na natutupad yung social distancing ngayong quarantine. So this is a one-stop shop Talipapa of Ningnangan. Just to mention na rin, no, yung San Fernando branch nila is available for pick-up and deliveries sa mga fun meals. Please ma-enjoy nyo yung mga namimiss nyong mga Ningnangan food at the comfort of your home. So thank you so much for watching. If you like this video, i-tag nyo na po yung mami na nangangailangan ng lugar kung saan siya mamamalengke. This is the place to be, Ningnangan. Maraming salamat po. Thank you for watching. We're in Pampanga. Bye!